Huwagi po ang mga botante sa mga pipili nung tumatalima doon sa tax compliance natin. By the moment na kayo ay humakbang, gagastos na kayo at meron na pong withholding tax doon. So nandoon na po yung obligasyon nyo na mag-withhold, mag-register at mag-remit. Ito ang paalala ni Arnel Cocinas, ang hepe ng Bureau of Internal Revenue, Revenue District Office 52, sa mga kandidato sa barangay at sangguniang kabataan election sa Parañaque City nitong Martes, October 24. Batay sa Memorandum Circular Number 97-2023 ng BIR na inilabas noong September 23, hindi lamang limitado sa mga kandidato sa pambansa at lokal na halalan ang pagtalima sa tax laws. Obligado ring maunawaan at sundin ito ng mga kalahok sa barangay at sangguniang kabataan elections. Paliwanag ni Cocinas, bagamat hindi prerequisite sa paghahain ng Certificate of Candidacy ang tax registration ng mga kandidato, mahalagang maintindihan nila ang mga batas sa pagbubuwis, kaugnay ng mga donated funds at paggasta sa mismong kampanya, lalo na't kailangan ito sa pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Ito raw ang dahilan kung bakit iginasa ng kanilang tanggapan ang Tax Information Drive para sa mga kandidato. Unang-una na solusyonan yung kaguluhan sa isipan ng mga kandidato na hindi na sila dapat magparehistro. Yun ay paglilinaw namin na hindi yun requirement para sa pag-file ng Certificate of Candidacy. Pero hindi ibig sabihin yan ay hindi na sila magpaparehistro. By the moment na sila ay gumastos, yun po, may withholding tax at pag may withholding tax, dapat nilang i-remit, pero para makapag-remit, dapat registered ka. Ipinaliwanag din sa naging aktibidad ang wastong paggamit sa tax booklet upang maging maayos ang datos ng mga kandidato. Bear in mind, na-separate po yung books sa political candidacy natin. Hindi po siya natin i-mimic sa ating books for the business. Kasi yung magiging registration natin is magiging branch po siya. Hindi siya part sa ating business since iba po yung magiging industry po niya. Nilinaw ng BIR-RDO 52 sa mga kandidato na ang mga donated funds na hindi magagasta para sa halalan ay maikukonsiderang income na dapat buwisan. Nagpapasalamat naman ang mga kandidato at maging ang mga negosyante na may kabuhayan kaugnay ng eleksyon dahil malaki umano ang naging tulong sa kanila ng isinasagawang tax information drive. Siyempre sa filing kasi kailangan din natin malaman kung kailan ba yung tamang takda kasi baka may penalty kasi. Yung kasi yung iiwasan baka may penalty. Actually po, although this is my second time, this is the only the first time na may ganito po. So ito rin po yung pagkakataon talaga na nalaman namin po talaga na iba pa pala yung magbayad ka ng business tax, iba din yung registration ng business mo, iba rin yung registration mo para po sa pagkakandidato. Yes, syempre po. So kailangan po as candidates maging marunong tayo sumunod po sa ating mga batas na kailangan po maging good taxpayer po kasi kailangan po ng ating bayan yun po. So I highly suggest to everyone to follow the BIR kung ano po yung kailangan nating tupad para sa payments po. I am very grateful because kasi sobrang helpful to para sa akin kasi I'm just a newly beginning lang in the industry. So nagkaroon ako ng awareness and parang guidelines na din on how to do the business registration, yung filing and everything. Samantala, umabot na sa 14.29 billion pesos ang nakolektang buwis ng BIR-RDO 52 sa Parañaque mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Mas mataas ito sa 13.05 billion pesos na koleksyon sa kaparehong mga buwan noong 2022. Kabilang sa mga nangungunang industriya sa Parañaque ang real estate, merchandising, manufacturing at freight forwarding business. Subalit binabantayan din daw ng BIR-RDO 52 ang lahat ng negosyo, lalo na yung mga may kaugnayan sa kampanya at halalan.
Idol, kasi by the time na mag-withheld yung isang political candidate, yung nag-receive ng payment, makokompel na i-report rin niya sa Bureau of Internal Revenue yung kanyang kinita roon sa pagpiprint niya ng materials and some others. Unang-una, kami ay nagpapasalamat sa ating mga taxpayers na mahigit 1 billion yung excess namin as of September 30. So, yan ay resulta ng aming tax campaign, tax education, para sumunod yung taxpayers. Dapat alam nila yung mga rules, regulations, and House on complying these tax compliance requirements. Paolo G. Santos, CLTV News.